At sa good news po natin, Bin Malenyan, tinanghal na Mr. Tourism Ambassador Universe 2026. Kwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang Ben Malenyan ang itinanghal ng Mr. Tourism Ambassador Universe 2026 matapos makuha ang titulong Grand Winner sa ginanap na international competition sa Malaysia. Kinilala si Dean Marcos Soriano Dugot na unang nagwagi bilang Mr. Northern Philippines 2026 bago kinatawan ng Pilipinas sa naturang pandaigdigang kompetisyon. Bukod sa pangunahing titulo, nagwagi rin siya ng Best in National Costume kung saan tampok ang kulturang Pilipino sa international stage. Sa kanyang pagkapanalo, matagumpay na naitaas ni Ducot ang bandila ng Pilipinas sa international stage at nagbigay ng karangalan sa kanyang bayan at sa bansa. Muling ipinakita ng kanyang pagkapanalo ang husay at galing ng mga Pilipinong kayang makipagsabayan sa pandaigdigang entablado. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.